Hindi ko na beat. It's okay guys, we are here in Somyeon street, and we are going to have some fun because ito na yung huling dalawang araw namin dahil sa Sunday ay uwi na kami ng Pinas. So let's have some fun. Oo nga eh, testing. Feel his dynamic bowling. Yeah! Puntahan ko lang dalawa. Oh, yodang oh. Ah! Guys, gusto ko talagang i-beat yung mga high score nitong mga to eh. Kaso hindi ko mabasa. Ha? Eh, nilaro ko na yan eh. Hindi, kaya mo. Guys, ito yung previous. This mine. Okay guys, isa pa daw. Ang nakakainis lang guys, yung meron kasing imbis na yung item na yung itutulak mo, meron pang box na maliit sa taas. Tapos yun yung itutulak mo. Na minsan, pag nalaglag yung box na magaan na yun, hindi malalaglag yung item na gusto mo. Gusto ko talaga silang kunin. Tignan nyo to. Tignan nyo to. On this side, it's Yusop. How much? 500. Oy, pwede. 500 or 5,000? Ha? Outing session again. Dito lang ako nakakakita ng mga price na drone, speakers, tapos ang pinaka gusto ko sa lahat yung one piece and more stuffed toys. Going home. See you tomorrow. Bye bye. Peace out, bitch. The next morning.
we decided to make another mukbang video. Wow, ang dami. Sir, kayo ni Memeng. Yeah, yun na. Yun na. Oh, yun. Parang hindi nakakakain sa Pilipinas eh, no? Oh, Dimeng. Balatan mo na. Ikaw maghati. Hindi ko makakate at naka-gloves ako. Ako maganda. Okay, so bumili ako ng bag worth 10,000 won. Sa Pilipinas ay 500 pesos. Ito ay gagamitin kong pang-hike. Okay, so maganda naman yung quality, makapal. Ang kapal ano? Tapos yung zipper niya. This is the best choice. Hindi kasi pinili ko ito dahil dun sa purpose niya, hindi dahil sa design. Meron kasing mga magagandang design sa labas. Ano? Kahit kahon na lang. Sige, kahon. Okay, we're done shopping and we're going home. Okay, so ito na yung actual. Parang nakakalula talaga. OMG. Pero makapal yan. Nakapal yung glass na yan. Okay, kulay. Nanghina yung tuhod ko. Nanghina yung tuhod ko. So ito na yung skywalk. Ito lang yun. Ito lang yun. Huwag na kayo umasa pa. Huwag kayo umasa pa. Natatawid doon sa kabila at saka doon. Ito lang yun. Hanggang dito lang. Para ka mamut dyan. Para... Ako rin. Ganun, parang mamot. Ayan o, ito mamut o. Elephant. May mga elephant sa ano mo. Parang yung sa Japan to mama. Yung makapal na glass. Parang ano, kilabutan ako. Dito. Sa China, mas